Ayan, happy Sunday po sa inyong lahat dyan. Hello po sa inyong lahat. Mega love shoutout. Meron tayong pabangs ngayong Sunday, o diba? Ayan, bigyan nyo naman ng masigabong palakpakan dyan. Ayan, sa lahat po na nag-aabang ng ating shoutout ngayong linggo, ayan, mega love shoutout po sa inyong lahat. At ang mga masuswerteng shoutout natin ngayon, yung mga nag-comment kahapon sa aking post. Yan o, shoutout po sa inyong lahat. At eto na. Ayan, Joanna Mustera ng Pacol, Naga City. Ayan, hello sa iyo, friend. And all, friend. At sa kay Ninang Mususan, yan, hello sa inyo dyan. Mega love, shout out. At kay Pin Bolanos, ayan, ingat ka dyan sa ibang bansa. Thank you so much sa support mo kay amiga mo. Ayan, shout out sa iyo dyan. At kay Julie Verdejo, ayan, shout out po sa inyo lahat dyan. At sa mga taga-Bulan, Camarines, Pukot Camarines Sur, Family na Core, ayan, hello po, mega loud. Shout out sa mga taga-Bulan ng Pukot. Ayan, request po yan ni Marites, ang aking classmate. O, diba? Ayan, at sa mga taga-Carolina, kay Maricel Espiritu Cielos. Ayan, hello sa inyo dyan, sa iyong dalawang cute na anak na Cel. Hello po kayo dyan, mega loud. Shout out sa lahat ng mga taga-Carolina. At sa iyong hubby, ayan, hello po. At kay ating Risa Garcisa, ayan, dyan sa Pacol Bakery. Ayan, bakery ng Pacol. Ayan, shout out po sa inyo dyan. At kay Antilian Merinciano Garcera, ayan, shout out po sa iyo dyan. Ito yung mga nag-comment kahapon. Mega loud shout out. Maraming salamat po sa support nyo kay Cathy Bicolano Official. Ayan, at aking kumare na si Baby Lynn Nulias Lorcha, mega loud shout out sa iyo dyan, Marisa Kuwait. Ayan, ingat ka dyan parati. Ayan, hayaan mo parati kitang shout out. At sa aking inaanak na liit noon, ngayon laki na. Ano ay sa Bigito Nuevo Libmanan Camarines Sur. At sa aking classmate na parating nangungulit, ayan, hello sa iyong mama, Marilyn Soles. Ayan, mega loud shout out po sa mga taga-Siguro. Tama ba ako or mabini? Ayan, Dixon Solis, ayan, hello po, mega loud shout out. Sa lahat kung gusto mag-shout out, pwede po kayo, open tayo dyan. Free lang yan kay Cathy Bicolana Official. Basta po, saan ko lang inyong support para kay Cathy Bicolana Official. Ayan, thank you so much po. At nag-iiwan ng isang magandang hapon sa inyong lahat. Happy Sunday po sa lahat! At dahil dyan, meron kayong ayan, thank you so much po. Happy Sunday ulit sa inyong lahat.